find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning mga kananay! Welcome sa panibagong video ng Moira Kabayan Special. At bago natin simulan, huwag kalimutang like, share, subscribe, at pindutin ang notification bell para mag-updated kayo sa bago naming video. Matutulungan niyo po kami na mag-reach ng 10,000 subscribers. Meron din po kami Facebook page at TikTok page. So mga kananay, samahan niyo akong ihanda ang ating paninda at tayo makapagtinda na sa buong. Huwag niyo din pong kaligtaan panuorin ang mga other segment ng Pinoy. Meron tayong Joyride, Kulturang Pinoy, Good Morning Davao, Good Morning Breaking News, at Road Trip. So, tara, samahan niyo akong i-prepare ito. Maghanap buhay tayo para meron tayong pambayad ng utang. Siya nga po pala. Maraming salamat sa nag-sponsor ng aking apron. Sa pagpapareho, my apron is flowery. Kasi pag nagluluto ako, kahapon naka-uniform ako, inadumihan yung uniform ko. Kaya, ngayon, thank you Maricel Cacho for that wonderful, beautiful apron. Kidding aside, let's go, let's prepare, let's make to soup the pork so we could benta this to the people. And before we start, let's wash our hands first. Hugas ng kamay, pag konti, at pagkatapos ay hanap tayo ng alihin. Kapila ng ano-ano. Disposable hand gloves. So, para malinis ang ating paninda. Alam nyo ba guys, ang daming nai-excite sa papremyo ng Pinoy Rap. So, dahil sa papremyo ng Pinoy Rap, don't mind the background. Ang aking anak ay masyadong maingay. Wala pa siyang damit at gusto niyang lumabas ng bahay. Dahil sa papremyo ng Pinoy Rap, guys. Walang tigas. Wala. Ano gusto? Medyo madami-daming nakaka-recognize ng ating tindahan dyan sa labasan. Kaya, kailangan natin mag-step up. Balitag ko ang bigas. Ano? Pampalit pa nagmantika. Yung lagig alihi apang. So, simulan natin sa isaw. Ay, hindi. Dili magawas.
An all-time favorite ng mga Pinoy. Isaw. Pasensya na po guys sa maingay na background kasi yung anak ko sobrang mabait masyado. Uy! Asa mo ka na to? Ha? Wala kay sleeper ba? Hala papa, hala papa. Nuno! Ganito talaga ganito talaga ang reality pag may toddler ka guys. Mga kananay, relate din ba kayo sa akin? Na pag may ginagawa kayo, kailangan nyo, lalo na yung mga nanay na breastfeeding. Ba't tayo napunta doon? Hindi nga. Oo nga. Ba't nga ba tayo napunta doon? Pero, akin na lang natin. Yung titigil kayo sa trabaho ninyo kasi kailangan yung padidein yung anak. Tapos pagkatapos yung padidein yung anak nyo, yun na naman yung asawa ko. Natatakpan na naman niya yung kamera ko. Pagkatapos yung padidein yung anak nyo, yung uhaw na uhaw at gutom na gutom kayo. Sinong nakaka-relate dyan mga kananay? Kasi ako, ganyan ako. Uhaw na uhaw ako. Pagkatapos tumedi ng anak ko na uhaw at nagugutom ako kahit kakain ko. Bakit nga ba ganyan? No? Comment kayo sa comment section kung bakit ganyan yung napipil natin. Tsaka, nagigain din ba kayo ng weight? Kung nag-breastfeeding kayo o naglo-lose kayo ng weight? Kasi ako, nagigain ako ng weight. Ang laking bulas ko na ngayong mga taon. Kailangan kumayod kasi maraming bayarin. Maraming utang. Kailangang bayaran at tapusin. Kaya. Thank you sa Pinoy Rob for giving me the opportunity na magkaroon ng extra to help me pay all my debts and credit. Salamat, Pinoy Rob! Sige, luto ni mo diri mo. Mo. Sige, luto ni mo diri. Pagkapit ha? Apa kay pangkapit ha? Kumata na isa. Napa day? Alam nyo mga kananay, hindi ako makagalaw kung hindi ako nakakainom ng kape. Or, pag may ginagawa ako, kailangan may kape. Katulad nito, tinutuhog ko yung mga isaw. Kailangan ko ng kape na hindi ako antukin. Mindset ba yun? Or talaga, habit na tawag mo. Yung mas marami ka pang naiinom na kape sa isang araw kaysa sa tubig. Noon mga kananay, ganoon ako. Hindi ako kumakain ng kanin kasi nagkakape lang. Pero mali pala. Kasi nakaka-cause din siya ng UTI, lalo na kapag 3-in-1. Yung 3-in-1 na coffee yung iinumin mo. It can cause you UTI. So, ngayon, I see to it na pag nakakainom ako ng kape sa umaga ng 2 glasses of
coffee or tea, I see to it na uminom din ako ng tubig na mga 4 na baso or 5 or mahigit pa. At saka sa soft drinks din, ganun din. Pag nakakainom ako ng soft drinks, yung maliit na bote, I see to it na after a minute na uminom ako ng soft drinks, uminom ako ng tubig. Para iwas sakit. Kasi bata pa tayo. Bata pa din yung mga anak natin. So, kailangan natin ng healthy lifestyle. Marami pa din tayong utang na dapat bayaran. Hindi pwedeng magkasakit ang nanay ninyo kasi pag nagkasakit ang nanay, walang paninda, walang hanap buhay, walang bayad ng utang, kawawa ang mga anak niyo. Ganun. Ay, nairagod na padihok ng Baby Shark kaya basi Ginoo kog makapiright na punta. Alam niyo mga kananay, ang laki ng pangarap ko sa negosyo. I dream it about na hindi lang ako sa ilalim ng puno ng mangga kung makapwesto, kundi meron na talaga akong sariling establishment. Pwede kong ibenta lahat ng gusto kong ibenta. But then again, ma-achieve natin yan sa pamamagitan ng prayer. Kasi kay Lord lang naman talaga nang galing ng lahat ng ito. Kung anong meron tayo dito, blessing siya ni Lord para sa atin. Whether it be good or bad, na dumating sa buhay natin, i-consider natin yan at joy. Lalo na yung mga circumstances na unexpected. Let's consider that joy. Kasi sabi nga sa Romans 8:18, the pain that you've been feeling cannot compare the joy which is coming. So kahit may pinagdadaanan tayo sa buhay, kahit may problema tayo, laban lang. Gora bells lang tayo. Gora lang. And let's make our life better and better every day. Kasi yun lang naman yung importante. Kung masaya yung puso mo, na kahit meron kang mga pinagdadaanan ng mga problema, yung mga problemang yan, maliliit lang yan. Meron tayo sa taas na sobrang laki. Sa Kanya na ang lahat. So, laban lang. Magdasal. Other people will knock you down. Other people will say anything bad on you. But, huwag na lang nating pansinin yun. Kasi, it could not help you to be a better person. That mocking that we receive in life, that downfall moment na natatanggap natin sa buhay, let's make it as our inspiration to do better in life. Kasi minsan mas masarap yung natututo ka sa mga mali mo.
lalong-lalo na mas masarap yung nagkakaroon ka ng mga circle of friends na sinasabi talaga kung anong mali sa'yo. Yung kahit masakit, sinasabi sa'yo ang totoo. Alam niyo, makapananay sa sobrang daldal ko kahit saan na tayo nakarating. Maya, makarating na tayo ng Pluto. Hindi nga, seryoso. Trip ko lang ngayong magsalita. Minsan na yung mga araw na tahimik lang ako dito. Nandito na yung adopted naming estudyante. Yung nanalo nung nakaraan na hindi nakapag-thank you. Mag-thank you ka na. Thank you, Pinoy Rab. May baon na ako. Yung panalo niya nung nakaraan, 100 pesos. So, yung 50 pesos niya, ginawa niya, binili niya pork 5 peraso. Yung 50 niya, ginawa yung pork pinambaon niya. So, Dwayne, say thank you. Thank you, Rob. Thank you, Rob. Thank you, Rob. Thank you, Rob. May baon na ako. Yay! Oh, may baon na daw siya. And nag-expect siya na sana isa rin siya sa manalo ng 1,000 pesos per week. Gusto yun, Dwayne? Gusto mo yun, Dwayne? Oo. Gusto daw niya yun. Green. Adopted na namin siya dito. Tuwing tanghali, hinahatid na siya ni husband sa school. Saan na daw oras, Dwayne? Sa likod ka ron, Dwayne, ha? Dito kasi mong pwesto, Dwayne, ha? Padaghanan na sus na dili halang pa. Kay halang ka mong sus na. Napamangkay, daw ka pamangkay ko dito, no? Oh, tama na. So, sabi ng kapitbahay kanina, tanghali na daw, hindi pa daw ako nagdi-display. Ang akin naman kasi, minamarinig ko talaga siya ng maayos para iwas reklamo na din sa customer. Kasi, pagkain tong binibenta natin, hindi pwedeng bara-bara lang. So, sa mga kananay dyan na nakaka-view ng videos ko, mag-comment naman kayo kung ano pang pwedeng gawing hapang-hanap buhay. Na yung mura lang yung kapital at saka malaki din yung kita. Para naman madagdagan yung paninda ko. At thank you sa nagko-comment. Shoutout nga pala kay Marisol Cacho. Wait, excuse me? Asan ko pa na? Turo o! Halang ba? Shoutout nga pala kay Marisol Cacho. Shoutout sa Mama Shella ko na ever supportive na ngayon sa akin at sa aming vlog. Vlog talaga. O nga, shoutout sa family ko dyan, sa Manu of Jahanga. Shoutout sa lahat ng nanonood. Kung gusto nyong ma-shoutout ang pangalan nyo, comment nyo lang sa comment section para ma-shoutout ko kayo isa-isa. Malapit na tayong matapos. Sa pagiging taklesa ko, malapit na tayong matapos sa isa. Boom-boom daw siya din, boom-boom. Ito nag-isaw pa. 17 eh, 70. Pag may kayo siya pa.
Pagyat, pagyat. Wala. Gagasaban nyo. Ano pagpagkuha na rin? Ha? Wala kayo pinay-pay. Karoon ba? Tanan? Ay, pag wala na lang. Hindi ko na lang sa din. Pampoy margarin. Ay, susakit yam, uy. Set a fire down to my soul that I can't compare and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down to my soul that I can't compare and I can't control. Hindi nagreklamo kaya lang kayo? Oh. Ay, dili man. Kulang pag yun daw. Yang uban customer, mingon nga halang na kayo. Gani ko nga. Daghana na lang ng sos nga dili halang. Kaya kung halangan kayo sila, pwede na nato sa pawan o dili kayo halang. Si Ate Kangke, mura na magwala na sa iya, ha? Ato sa dito ka, pagkuhan dito ka, sukal Ate Kangke. Tanaw pa. Isa na po ka makaangkon na nero. Oh, ganito no. Ano na to? Ito. Ay, nagbubuha. Ada.
Shooter ako na siya. Oy, asa ka? Ayaw lagi paggawas mo. Ning gawas na. Ike! Ay! Ano mo kayo cellphone, ha? Bunal ka ron! Oh. Pilay pa hayo mo dire sa ikan dire pa dong Don Manuel. Ha? Nga bata ba hatod ba? Pilay ngayon naman na. Sa kuha, Gisra. Dis pa nang dito. Oo. Bugi. Ikaw, naroon na si mo, pilay pa niya. Ay, magpatod ko sa imo. Na. Dis. Di pa bukas gali ko. Gis na yan. Gitaon na. Gipamuhat mo po na siya. Ah! Ay, salamat ga. Di alam butang cherry, beautiful lady. Thank you Pero so much. kung kuhaan ka, Bok, 20 na. 20 na siya. Don Manuel gali. Ikan dire ah. Nag-base mo ko sa estudyante, no? Estudyante yung Bata, Benet. ang kuhan magudjud nga eksaktong nga kuhan ay 8 na sila. Ako lang gijis. Gis na ba yan nasa Kaya ginaiwasan mo guna ko nga mareklamuhan ta ba. Nya imong gidala kay dabalos ko yun. Tulo ka, Bo? Oh. Ah, Ngani. kung kuhan 20 20 ka. Kay butabok kay man ka. tabok man. Eh, ya, 20 man ang ginatag na saya kada adlaw. Pero dili ako nagpresya na ang inahan. Ang kanang anang mama sa bata. Ay, tago mo balik ilang akong gamay. Duty man na lang in. Oh, wala na lang. Ang imuhang babae, maguwang. Kuha man di una pa man. Ang kanang pong amo inighatod na dito kalas 12, gawasan man po na sa mga magulang. Sayang po, dingkam na. I already finished my isaw. So ngayong araw, wala tayong chicken neck. Ano naman nag-kwarta dito? Gasya. Asa mo niguban, ani? O, nepang, kauban 50? Ngayong araw, wala tayong chicken neck. Wala tayong chicken feet. Dahil hindi ko alam kung bakit. Pero okay lang yan. Let's focus on what we have. Sabi ng aking Mr. Palengke boy, malalaki daw yung chicken feet doon sa palengke. Mabibigat daw. Paanang Jurassic Park. Ha? Para daw ang paa ng dinosaur. Ano yun? Paa ng dinosaur? Huwag na na ito mo. Sa oras, Ben. Ayun, yun na siya. 11 na, Dwayne. Ayaw lagi paggawa sa sukos, Papa. Pa, nanapod pang, oh. Pangkuan na sa pang, kay nagkuan ko, bagunit ko pagkaon. Dwayne ko, sagot siya, Dwayne. Palihog, Dwayne. Eh, mga sapatos yung gisuot, Dwayne. Hey. Dali, sunod. Come on. Sunod.
Alang men. Morning. Halang be, libre kanon dira. Nakatambak ko. Ano na kay gitulog sila. Balik sa tuhan. Number? Ha? English. Fitness and Race 3. Bata niya ba? Domingo ka na Oy, klasa mo na mag-picture. Ikaw na rin ako may pera. Nanay ka nakapatagan ka ron. Dito sa tanawa lang po na. Nanay ka nagbabaw ni abotay mo. Ilan gisti ha? Ay, pakaw. Sige. Mamaki mo ni mo number. Okay, kaya ka na rin niya, ha? Kira daw, day. Lulo lagi siya. Di Jerilyn. Kahit ka na niya. Bahala ka niya. Kasi kaso ko diyan namin ang bad. Hanap ito ba sa bago sa dito? 20. Magkuha na kasi ng daon. Yan! Nakasubscribe na ka? Yan! Jay, mo ni siya, Jay. Uni nga number. Yung tanga din, nag-video mo nila yung mate. Naliktin, nilikan eh. Dito ka pamut ba? Tingnan, walang pamut. Dali lang kayo. Isa lang yun lang yung partner. Kaya ayun na ba ito? Sige mo ito. Yan, basta humanite. Naitip na nila ni. Sayaw, kami pa na siya. Sige tiyo. Totoo naman nun. Hoy, nana si madam. Saan sa'yo makaw? Kuha dito pa. Yan na. Wala pag-ilig sa dito pa na. Muy sa dati yun. Baik ko na daw siya. Balik lang kay Gano. Gambak din. Samtang gawlag mo sa inyo ang squad, pwede kayo bumupalit ng barbecue. Barbecue brother. So, basi pa di ayaw kamoy mapilian sa ako ang daily winner na 100 pesos. Ang mapilian naman kasi nagpalit. Yan ako, i-verify mo na ako. Ay, wala na siya sa kamay. Bitaw, nakadaw naman ko si Isabel. Naman po din mo daw, every weekday na po mo daw 1,000 pesos. Andam na nga po. Kami po. May nag-subscribe na ba yan ko na ha? O sige, salamat kayo sa nag-subscribe. So, wala pa nakasubscribe. Kung sino yung please subscribe. Nakikita na ko ito kasi madam, yan itong gym mo. Yan isa kay asa, makasakay. Si Jerilyn. Nag-subscribe daw siya. Ay, salamat. Nakagawas na gyud yung.
Nakita daw niya dire yung video. Video ba? Nakita rin ka nakasagin mo. Yan sa kayo pa sa asawa ka nasakay. Okay na po kuan. Mo gani nag-double kuan doon na. Double kuan. Ito ka nagwapo. Okay, ito sa kay. Mana dai ko mo. Ana ko dira na dai ko. Ha? Ha? Ito na daw. Ako na ganahan ko rin. Sabi, liwanin to at atin sabi. Liwanin no. Ay, nabili. Wala na ko ginagawa ni ano niya ate. Ang unod ko ginawa. Alam ko na to. Ano itong ito? Okay, Oy, Mimi, pagpakis mo sayaw. Inabuli ko nila. Kasi ito may sige naman sa kakag bata. That's when my baby. Bulag na dilis, malutuon na to para sa atong purpose. Mau na itong i-ano. Okay, kanta niya na to. Sige, mabaya na siya. Bulag ba ang bulag na dilis nga atong i-mani sa dito. Oh. Ito sa mani. Pero ano gyapon ta mag-display tag lain gyapon pero ang pinaka high tech ka to siya. Ay, sayaw. Kabalo ka? Dilis. Bulag bulinaw. Sa gula na. Pwede na isayaw. Wala man. Naka uy. Alam na tayo siya. Alam na tayo. Alam yung mga Sugar na po. yan ang ina siya. Pili di ba aron tanan, apil tanan kaning pala na master dance. Buter na ba? Apil ko ba? Napapatong si Lupay. Ay, buter dance na apil ko. Ay, butang mo. Baby. Ang bulag na. Kanang tangan sa kanang tao. Alam niya siya nagtulpen. Kanang bulag na ang sana isang natin sa sila. Nung dia kay Maki. Iba anak na dahil tangan na rin niya. Para sa ulan na. Tangapod live ka na mo. Islit ka pa na. Kailan na gulabot? Kuyo pa rin siya. Nyak ba? Pagpunong tayo na lang asa ka nagpil. Wala pag-edit pa. Hindi mo sa inyong example. Halang pa yung dilaw, Na siya ay delicacies na appeal sa Pilipinas. Sinama, ginaw na. Ano maning plato? Ikaw, nanaw ko dali ko ang silakon. Banto ko Wala ko nag-isip sila ng ka pinaypay. magkukunin no. Abi ako nana diri kay sa orasa. Hindi ay Ang gisugo na ko ni abot. Sir, wala pa. ito na ni abot. Eh, kuha na daw si Lia. Dahil na siya dali mo kuha na ito. Ako rin kasukunan. Dahil, Dili mang god ilakaw ko niya. Launa naman na. sir, nahanap kita yan, sir. Dagan na kayo eh. Be,
Kayo na bulag din eh. Plastic pala dito. Ulan. Luto na nila. Nakapa sila. Liga sa GC. Wala na. Kaya pa man ang mag-isbukan. Hindi man Atong ano na kaya si ay marami Banggaan, Algonia, Batanan, Berito, Bernardino, Ibalyos, De Los Santos, Dolores, Durumat, Galiano, Gales, Galyar, Islao, Labor, Lamak-Lamak, Latinoso, Linsad, Lumagot, Yawan, Madalo, Managat, Mapigas, Montegalvo, Namata, Parkon, Paskito, Muscat, Tibay, Sabihon, Manifest, Suyo, Villarulia, Bayan, Bayan. Asa si Joy? Wala pa. Ako ti, wala ka ti. Pwede. Wala ka dito. Managat. Managat, Jing. Ay, Jing! Ikaw na balik lang niya. Ano mo siya, galyar. Layo pa ako. Pang, maraming palay. Nagbibig ko pang. Bye-bye, guys. Kasagaran mo ko lang ako. Kaya pag-iwa mo na ako. Dito na, kasan mo siya. Pag-unan na lang sa buwan. Abot anak niya sir. Isa nga ganun ang pag-open nila. Ay, wala mo. Init. Dagla. Kumutong nga maron. Ito lang area ko pang kuan na. Walang patungin. Igual sa inyo sir. Matapos mo sa reserva.
katulad ng buwak iputol, lagi magsigiraw ka na. Labi nag-ma-open to. Sa to, Nay, Diriso? Okay, sa papel. Diriso, Milanya? Mga bata mag-practice ng mga musaw, mga disgrasya, mandituli sa radyo. Ako dito sa barangay, ikaw sa barangay, dito na bagay. Saan naman po? Kasaan din ako natin na ito, kaya hindi Ha? ko ang kulay. O pa ni uli ah. Ikaw po na ba yan? Nagdala tong cellphone? Wala ko sa radyo, dali ka kayo makagawas. Hello! Init! What mo sulod ka rin? Hindi ko kapakagula. Nahiro rin niya. Sabi sa dati kayo na mga buto-buto, dito nag-resigration, mga disgrasya, mga ya sige na sila donation kami nagpupay ang kanang Apil po kay si Kuya, Day. Si Kuya. Ano ko kabalo asa na sa Korea karon? Si Kuya? Korea. Si Kuya? Birthday. Ano kuan? Nasa kuan no sa Boulevard. Ay puno ba sa kuno? Dako naman namin. Ning. Kita ito sa kwarto gawas. Mana? Okay, ako ba na? Wala. Ganito bata ka. Wala kapay. Yawan. Kumbaga Ikaw na dito ka. Ano ka nang pinili? Napag-alas ka. salamat po. Fresh na kayo ko na. Kami wala tayo mo dadon ana. Oray ka. Ano pagkakog Pinoy? Mga tao tipo sa lalong sa kasada nila ko kayo kasada sa puloy dito. Babalabog sa kung dadon. Ay, nakay ba? So nagkaunan dito tayo. Naa Central, hoy. Ay, may bait ka na Central. Sama ka kung ilista pa niya. Okay na nung ingon sa sila pigo ko na sabi sa Okay, mga pulis Mama, kanang naami project mga kapitalik dito sa isang aso ng unima. Kita na yung niya. Ang kanang pagkaon daw sa Pinoy ba?
Uy, di ko ka. Wala daw sa akin din, nawa. Saman, pork mo? Hi, buds. Hello, Jigs. How are you? Still pretty. Kami, More katong. dali sa ba? Anak ko, sir, bang. Dali, bago pa pamata? Paniod ko na manggod ba? Pag paniod ko. Sa'yo! Kaya ako niyo mag-say hi to mga ibuk ko. Hi! Uy, seryoso, Pinoy rap! Fun! Kita yung kanyang dira, Jigs. Vlog-vlog ka din natin. Pinoy rap! Subscribe! Like. Like and subscribe! Ipapakyaw Ang daw. buong pasabot, ano sir, pakyawo na ni mo ni akong paninda para sa'yo. Den. Oh, Den. Yes. Hindi na sila tanan. Na-stress na yung life. Si Mari mahal table dari ano pang kuan mo. No, it's not mine. Na yung mga owners, anak. Moro ko sana yung vlog. Yung nani ko no, say hi to my vlog. Ay tumoy. Magamit mo kuryente. Sanggo na lang ni tanan sir. Ano? Isa na lang tanan sir. Sinaw kayo. Nakakate. Ada puteri lah. Dili, kasi masuklan. Lagi, maglaman mo na pinakutan sa iya. Ako ba na siyang ginan kung wala kay sudan. Kailan mo tayo date? Ha? May papel. May papel natin. Andaan mo ang bag ko sir. Araw dito sila mamalit din. Wala pa po sila, wala pa po sila nag-ano, Jake. Wala pa po sila nagpuluto. Kamay pa lang sa ilaha. Saan na sila? Ikaw lang tandoan. Saan na sila? Before sila muli nakapupalit sa Oh, bitaw. Saan niyo na, Jake? Tabahin mo siguro. Matanan. Barasin. Albarasin. Si Ate Julita, no? Papit. Makamot nila si Sir. Sir, pasaylo kasi masukit siya, sir, ha? Albior. Sir, pasaylo ako, sir. Kung magani ka, ani, isaw. Oh, halang dili. Alikaya. Wala. Simod. Limasan. Wala. Almido. Wala. Kahas. Wala. Arbuis. Wala. Arguna. Wala. Asaman. Marita, no? Pila to yung mate? Aliba. Ang lima. Ayok. Balikwat. Ah, ikaw din na. Balunsya. Ba't mo kasi kung Balsera. Wala. dito lang yung Banggaan. Wala. Banusog. Wala. Bansurin. Kanan. Nara. Sir. Diki. Diki rin.
Alang ni kang ano? Bautista. Wala. Bertrand. Ito na bad. Ha? Bertrand. Wala. Binabinte. Pag ikutan sa daw dira as yung interview ni don't mind me. Ana. Si Mariana. Naa. Bernardino. Anita. Yung anak niya. Binugsudan. Hala ka. Nay, sige lang nay. Nay. Blas. Ang 1K. Bel. Blas. Ay, kabala ka. Ulo. Nalog na. Bunganoy. Wala. Kabaluna. Uy, gumamay ako. Bunganoy pe. Wala ka pa, sir. Bunganoy pe. Ano karon? Alang ni Kabaluna. Alang ni mo, be. Hanap. Danyos. Dancing. Kapili. Sibalios. Isa si Nadia. Rubili. Silis. Zero. Dabalos. Dalagan. Nagpulos. Diasis. Lapinya. Santos. Iralo. Iralo na din eh. Ay, dili si Iralo. Iralo. Santos, Iralo ni. Disipulo. Diano. Dolores. Sister Linda na. Si Milagros. Milagros. Alikod na ako. Kaya Milagros eh. Dolores Milagros. Kaluwi mo ko ano yung pangit. Bisa ko. Humot mo. Rumal. Dara, sir. Merlin na. Yes, sir. Dumay. Wala, sir. Duran. Duran. Ebo. Laguna. Laguna. Misterio. Elio. Dali lang. Fabiano. Dali lang. Alum pa ni. Wait lang. Dagang tigtaon lang. Sige, dali. Sige. Manawis lang ano. Paano? So, right guys, recent winner for Ayong recent winner for our white. Gales. Mamimili na po siya sa kanya ng palalunan. Ryan Paul na. Mag-thank you lang kapag gumano. Perola. Sales. Unsa man na oy script? Sales. No, it's not scripted. Dos. Nidaog siya, kwaon na niya jigs. O Unsa hala, ang pag-appeal para makadaog pod? bumalik ka, tapos nakasubscribe ka. Pag magwapa lang ka sa camera, i-invite ako say hi to my vlog. Wala. Hernani. Wala. Impit. Wala. Igoy. Wala. Jara. Wala. 2016. So, 14 na lang ako ihatag sa iyo. Bilya. 20. Bilya. Wala. Nakababa. Wala naman ito. Asme. Wala. Tito. Wala. Ulbe. Here's your 2 pesos cash Enero. and 2 pesos worth of Yawan. mark. Thank you. Yawan na lang. Thank you naman. Pero, video ka ka daw. Naramak ko Timura. 1,000 na ano. Hindi ka mag-kaya. Cute pa ko. Labrador. Ladika. Unsay. Lamak-lamak. Lorame. Lama. Lapinuso. Gadel. Gadel na. Nasawang. Laurente. Insat. Julieta.
Daw. Lukog. Giliana. Mabang. Monsanto. Monticalvo. Sana. Ayan. Morales. Uyet. Naidas. Namata. Namata Milda. Milda no? Gara magbudo. Oh. Ano karaan? Mga bago na tanan. Dili ba karaan nga naay na previous na Sweden last year? Wala. Kulay nga ni ba? Kulay nga na oh. Naidas. Navarro. Ay, wala. Mary. Wala, sir. Udaw. Wala. Oliveria. Cortina. Palaka. Carmelito. Paler. Hudson. Marcon. Jerilyn. Sir. Pasaol. Paspe. Ped. Coming back. Ped. Perpignan. Divine Grace. Sir. Pisanya. Korea. Wala, sir. Wala na. Korea ko to. Korea. Purgatorio. Sir, wala ka na. Sir, ganasa ka ng Bagiruan. O sana. Ang ito, Boulevard, sir. Boulevard, ano eh? Pogo. Diriso. Pogo. Inyunis. Tintaw. Wala. Ipit. Wala. Ramos. Raya. Rico. Rico na, sir. Si Walito. Rodriguez. Lang eh. Roldan. Banlaw. Wala. Rosalyn. Luis. Sabihon. Satico. Santibanyes. Giselle. Saturos. Saison. Sino. Siangko. Siba. Silat. Sibusa. Sulya. Sumusa. Sumambot. Sundo. Suyod. Taasan. Kabalik. Kapuloy. Tano. Sayaw. Pindoy. Tinggal. Filipino. Olia. Mumbai. Oriarte. Baliho. Balies. Bicara. Villame. Villamera. And Baliaroya. Wala. Magkalan din na siya. Ang wala na tawag, uli. Actually, ang wala na tawag, by September pa mo, Swede. Ang natawag, ang amo lang gitawag karon is priority lang ni sila. Naunahon. Okay? Basta ang natawag lang sa karon, maulang sa among Swede. Eh para dili mo madilanda ang inyong schedule. Ayan. Kaya halimbawa, tinay mo abutin, gitawag na ko, kanulong sa ako, para ma-attendance din. Ha? Ito, ako te.
Thank you. Bungkak, taga-diri si Bungkak. Bungkak, nabalos. Lamak-lamak diri pas lamak-lamak tayo. Aman siya. Day, ano sa day, day, kadut ng day. Lamak-lamak. Flora may. Okay. Napakay bata? Oy, islaw mo na si Ibrahim. Ibrahim, siguro. Bata. Wait, bata. Wait, pambili kanan. Walang review ni ha. Bungkak ini dire. Ini dire day. Yabalos. Ini po ni dire. Duran. Listerio. Dilipot. Lamak mo siya atin ang matugas. Diba na? Nay, napakay bata? Isa-usap na bata ay anak o apo? Apo? Ang kanang apo, buhay panggilikanan na na. Ang mama asaman? Nag-sustento kaya po sa bata. Siya nagabuhay sa bata. Yung sa may pinabuyan mo na eh. Lumihit, usap? Sige, istoryahan na ito na ha. Flora May ha. Istoryahan na karoon sa mga luwar. Irano. Mabili pa no? Mustaon tak ada ni. Wala na, napi. Saturos. Sundo. Wala, ito lang kamuran ko ang ispan niya. Law? Oh, nataw? Media. Boleh. Ayay. September pa ba na? Wala na tawagan ko yan. Sabutan na. Sabutan na. Salamat galing mo sa pamilya pa mo. Tawag ka ron? Kumanon sa alam mo ni Pwede kay para fit ang energy ka rin na sa mga system. Ay, pamuli system rin no? Ito lang, hindi tayo ito sa mga Lista ba? Bayaran na yun. Hindi lang ako niya ako. Ibang pearl na gold. Haling doon mo sa iyo. Mga napon mo sa mga bata. Si bata din. Isa sa rin din si Mas eh. Napulkong na po si Ibrahim. Napulkong? Sorry siya.
i-declare mag-exam na para manapos ko. Itaas na yung round. Sa grande man na siya sa tumagi. Balin siya ang katitipan. Balik ang gud siya diha. Ano mo? Ang gud siya diha. Karon? Ambot karon basta kay na ang pag-post niya kung kuan dinana daw nana po siya sa talong. Katong na ay daang form ako ability para mas madali ko, mas madali mo. Dagi na na. Kanang may daan. Yellow. Katong na ay daan ba, na ay sulat daan. Kanada sulat. Pero makauli mo dahil yun. Ramsey. Huwag naman nakikin lang. Jericho. Wala na isa. Ramsey, laki. Napaka-estudyante din ha. Napaka-edisyon sa pababa. Napa, wala ito. Ay, oh. Isa, pagkakabok. Diyan na rin kakasali sa programa. Si Marielos. Pero regular ka na gawat. Ay, pag-regular nakakaroon. Tapos, isang laki na dito. Kasi may worker na eh. Nadulas na discount. Ang pinalang sa diba? Gawat ka ng sabi mo tinawag. Dali sa ako. Kanya ni si Zayn. Masunod ba na si Zayn? Pa ba niya? Masunod yan. Ay, bigyan na ako tubig na lang niyo. Gusto mo lang ita? Ang ito yung naman libre niya. Review na ko na yun naman. Ano sa bawal na yun? Ilang sila lang no? Ramsey, ila ang abot na si Midnight. Adi apa putu? Okay, balik dyan dyan ay. Mga tabangan sa balay. Balaban na ta. Laban-laban. Pilay mo ang regular na daw. Before pangalan. Balik. Sama sa video ni David nakadikit. Okay, lamat na eh. Mananay, mananay. Mata yung mama na ha, sir. Wala yung ganit? Na sir. Ano yan? Dati siya sweetie corn, dati. Sweetie corn dati kayo para madali sila. Ano yung basta naidaan? Anong mga naidaan po? Naidaan sila. May daan yung sweetie corn. Ay, na, para mag-gusto siya, sir. Mga daan. Iya pada kita. Solo, wala na kayo bakay na.
Wala ko ito. Selamat ya. Ay, rescuer. Guys, Ihigan ko. Nagpambay na siya na. may na lang, sir. Expander lang ni sir. May na lang, sir. Nami, Expander ang tawag na mo. Grab man ang yun. Expander lang. Kami ginabayaran lang niya sa ano. Nagbugay kayo kay sa oras din abot ko. Pero kailangan na mo lampas ng Naka-ano ka? Nag-viral na ang padas ng tangad kubra. Tikik, no? Kubra. Wala sila nananghit sa barangay. At tulong sa salipadas. Nagbuhi sila dalhan kay kubra. Ibuhian nila sa salipadas. nagabot ka. Sabot na taganina. Ewan, kasataan ng silpon. Kuan na, isang apin na. Wala na. Lako, uy! Kasiminong pa lang. Wala ko. Okay na, maulit na dito. Paulit na sila. Kanina na magkakita. Paulit na. Ano ba yun? Ha? Indian ang yan. Nag-meet naman Kung yan. nakaganina, ram ko na paulit. Kuha man ko o na videographer katong nag-ano siya dito sa dapat. So, doon ko niya 3 days, 4-5. Naka-Gora Bells ang girl, naka-Dog Paradise, naka-Hotel of Duset. Live. Gusto tani. Yan ang kakasalimuyan. Salig lang, alam mo ba? Uy, ginoo ko, wala pa gud ko sinsilyo. 20 na jud ang imong kailangan. Tawag ko lang. Sinsilyo sa dito ka. Dahil lang ganyan, wala namin. Sinsilyo sa ganito. Yan ang lanlano. Lanlano na siya isa. Tanawa gali dito sa balay ba? Don't eat the Ano maniter mga kanina. Anong di mo kamukha og durian? lang. Nga mo man na inyong negosyo. Kapula na maguna sa dito. Sa ganito. Sauna. Sayo naman ito lang. Tapi puluhan ko na. Wala lagi. May tao dito mga bata na natulog. Isa ni. Kang niya ha, kang jigger. 1 million. Bayaran pa ito na yung isaw? Sir,
jud ka? 30. Ang cook, bayaran to mo. 45. Ayaw na lang tunturon. 60. 40. Dili, uy. 60 og buwan. 15. Oh. Ayaw na lang tunturon kayo. At sa ugat na magkita. Sige na lang. Gawasin ako. Day, asa ganito makalalagday ni Adto? Sana diri mga brada. Ha? Asa to? Makalalag ba asa na ng buyok? Ito sa Boulevard. Nate? Ano ka? Luod yung tawag sa akong anak. Wala iyaw. Wala ko na kumay. Wala akong ipon. Alam? Kanya magwadang bugwa ko doon. Namatay ka tungod matulog. Naabak, malungan ka. Oy, Oy. kami. Sorry. Mga siguro Nagkakari sa na... si Kiki dito na. Magpapatong tulog na. Sige na, tagaan na naman ni kanya. Tungod ko pa niya asok na to sa ay kani ko di pas kay patay na mo na. Kanya kato yang anak na adiri, anak niya. Nakasinsingit ka do. Kami ikon anak. Interview siya? Ulit na po siya, kaya nagpantulog yung tindatinda. Ano lagi to? Ano ba na? Wala lang, may makin pero. Tama na, may hiramid ko. Giramid ko. Ang tubig na lang. Ay, may tubig ko. Ido, ako lang. Lamat. Ako lang. Hindi lang daw lugar ko. Salo na lang. Hindi na. Ano na po ido, uy. Yung ano yung yun siya? Iday, o kasi ang iday. Maglukan na lang na sila sa lang para bili ako mag... Yes lang. Kahit na may upuan ha. Peter, walk-in. Bugok kayo na siya. Nasa gawa na siya. Mo na? Pero yung kimot na. Ina sa titi din. Ako namatay. Kanang iyang kuan ba? Ang kuan niya, aura. Isa ra ni? Isa ra? Duha, nasa... Isa lang. Jig, ulit ka ka. Depende ka ate. O Sabado na nag-display na. Wow. Napalabi ang nasir. Kuan ba? Lingaw-lingaw. Na-stress ko sa kong anak ko. Nga dito ila papa. Ano ba? Greg diman. Ulit na siya. Ibaligya na ba? Ulit na ka? Jake, ibaligya na ba dayon na si Christine? May human si Ate Christine ma. Payar na kung pambuak din. Ay, ni mo ni ako sa ilaha. Aman. Unsa ka nila siya breed niya? Shih Tzu. Shih Tzu. Shih Ha? Ah. Ay, kurap. Kaon gani dun tunis. Walang. Ang mama ani kidalo kayo. Mama ani dalo kayo. Salamat. Hey, kami dalo yan nga dili pa sa pagkaunon. Ya ginang ibot-ibotan. Silupin lang. Yeah. Durian. Wala naman. Era ko do. Na ako abri gina ko. Di man ako. Pero ang naman na mahurot. Tusok mo ako oh.
Ay, kadalo. Ilagkit, hanggat. Pangatag lupin, be. Durian, ay, kanina. Mix na ba mo ilan sumisan? Wala na. Kaog na. Mga batay ba ito sa tuwa? Kunit. Kanilakpan na lang na area. Sa? Kanilakpan. Imo ba to ikson kung kambal dili na? Hmm? Kung kambal. Nga kagaw. Naman ito kambal siya. Ay, dili ko siya kambal. Kung saan kambal? Sa manihalang? Ilaw ako. Alam mo to gay na. Manguli na mi, sir. Mau na sila, mamiya tayo. Yan na mo, dili kayo mo. Dali mo nang uli. Ya, bebe. Ah, Mamang niya. gangan ako. Oy, mo hangyo na lang ko, pe. Karon na kitsa dos. Release na. Masa ka mag-release? Masa ka dito mag-release? Release na lang. Masa ka mag-release? Kitsa dos ko. Buharate. Kana te hatag na dito kang ay. Thank you. Ani ba abi na ko katuning isa. Kamarbin kaya man to. Ay, klaro. Suksok sa bra. Salamat ha. Yes. Unang nag-set. Pero natin giuli na ko 50. Oh, giuli na nimong 50, giuli na nimong 100. Ang kuha na lang, ang kuha na Ano lang. man yung halang, ha? Halang na kayo na yun. Hindi man daw. Hindi mo kapakaon. Si Kangki kay wala naman daw to'y halang. Oh, Itel. Itel, dali ra. halang pa gid, halang na gid kay pamangintag. Pero siya mura lang wala si nanay. Nagsige na magigana si nanay. Ilawi na gutong kanang sabi. Marag lang na di. Dapat ito. Makahot ka mo. Umot ko ito. Di ana do kito. Murag na ko pa. Di mo. Ilawi do. Mila. Di man gud pwede na ikaw lang ang gutuin. Kaya nakasalanan. Ikaw na mo. Biyara na natin ang sikod. Kana adlaw na gid mo ko. Dili hadlok, dire? Sa kalibo. Pagkatapusan riya siya. Ah. Tay, 1.8 ang kailangan ni auntie. Last na nakarong sa kininsina? Hoy, last na nakarong sa kininsina? Sa monthly man ka, no? Hoy, last na nakarong kininsina? Sa September. Wala last ay salamat. Ano sa mga bata? Sa tapos kita. Parang pizza kinsa. Wala lang to mo aha. Pabili na ko. Katong monthly na ko nga December 31 lang to. Pinapakay paluwagan. Okay, bakante. Sa kabulan Saan mo. ka na? Sa kabulan mo. Huwag yan po. Sa kabulan mo yung mga dayo. Sige na. Asa na sa kubay, kukadlaw ka na. Itel, pagdalag plato, day! Okay, dili na lang ang among buhaton sa birthday ni Siki. Mag-Jollibee na. Basura!
Pang New Year ba? Pang New Year. Itel! Luto na, Tel! Tingnan mo, hindi pa nga kasi hindi ng kagabi. Tel! Luto ang kanon. Pagkaon na daw mo, ako rin mabalaka ninyo, alas 7 kumula ko yan. Daay pa na. Di, alas 7 mong klase niya. Unsa na yung oras? Wala ko ha. Isa. Balik na. Din, luto na din. Ito, mag-order. Din, luto na nila eh. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.